welcome back to my channel. Ayun guys, nagluluto ako ngayon ng fried chicken. Yan, naka-ano na po guys. Naka-marinated na po ito guys. Kagabi. Yan. So, gamit ko po yung crispy fry, breading mix. Yan. Isang buong whole chicken po ito guys. Yan. Kunting mantika lang gamit ko. Yan guys. Yung cooking oil. Ano lang. Kalahatin lang siya. Para hindi masayang. Yan. Simple lang po guys. Dalawang kita. Basta yan guys, meron tayong french fries. Yan, seasoned buttered fries. Potatoes. Ito yung kapartner ko sa yan, fried chicken. Simple dinner na yung dalawa ng aking asawa. Yun guys, no? Yan. Sarap yan. Favorite ko itong seasoned fries. Seasoned buttered fries. Masarap yun. Kahit wala na siyang kahit wala nang sauce, masarap. Nagano na siya, golden brown. Basta rin natin. Guys, luto na yung dalawang paa. And guys, yung aking seasoned buttered fries. Luto na guys. Ano? At luto na rin yung aking fried chicken. Ayan guys. Luto na siya. So, ililipat ko na lang sa plato. Yan. Sarap. Sarap. Ito na siya guys. Ito na guys. Luto na yung aking fried chicken with seasoned buttered fries. Yan. Kainan na. Kain po tayo guys.